Good day guys! So, isang panibagong araw naman po sa ating lahat. For today's video ay isi-share ko sa inyo about sa hard starting na sasakyan or cold start. So, ito po yung ating mga pag-uusapan sa araw na ito. So, kung kayo po ay mga car owners at makaranas po ng hard start sa inyong sasakyan, panoorin nyo po ang video na ito at baka makatulong ito sa inyo na gawin yung sasakyan nyo. Ito ay para lamang po sa mga carb type engine. So, itong carburetor po ay merong electric choke. So, i-share ko po sa inyo kung paano mag-function yung choke at saka ano ang purpose ng electric choke sa carburetor. Ang electric choke po ay isa sa pinaka-importante dito sa carburetor at ito po ay dinisenyo ng mga engineers. Kasi may makita akong ibang carburetor na ang ginagawa nila ay naka-fully open yung choke plate. So kung makita nyo, fully open yung choke plate. Yan. So ito pong choke valve na tinatawag natin, ito po yung dahilan upang mapadali nating i-start ang sasakyan kapag ito ay malamig. Itong carburetor po is mayroong electronic choke. Mayroong nakalagay dito sa kanyang choke housing. Yan. Mayroong isang wire papunta ito sa ignition. Kapag inon mo ang ignition, automatically na magpo-close yung choke plate nitong carburetor. Para pag mag-start ka, is one click lang yung inyong makina. Kapag na-reach niya naman yung normal operating temperature, automatic na din naman pong magpo-fully open yung choke plate nitong carburetor. So, papakita ko sa inyo kung paano gumagana itong choke plate sa rich at saka sa lean. So yan po, ipapaliwanag ko sa inyo kung paano gumagana itong electronic choke plate. Yan. Ito po yung kanyang choke housing at saka meron po itong tinatawag na bimetallic spring. Expand and unwind as it hits up to open the choke. It contacts when cold to close the choke. Yan. So meron po itong wire, yan. Positive po ito papunta ignition. Tsaka kung nakita nyo dito, mayroong metal dito sa labas. Ito po ay ground. Yan. Ito po nagsisend kung ang makina po ay na-reach niya na yung normal operating temperature. Yan. Kusa ho iyang bababa. Yan. Kusa iyang baba. Kapag naman po ay cold yung makina nyo, kapag inon nyo ang ignition switch, is automatic naman po yan tataas. Yan. Ayan po yung nakalagay yan, rich at saka lean. Kung nakikita nyo. So, ito po ay nakakabit dito. Yan po. Ito naman yung choke plate. Yan. So, yan, kung nakikita nyo yung choke plate. Ito po yung choke plate. Yan. So, paano ba siya gumagana? Kapag ang iyong makina ay nasa cold start pa, ito po ay automatic ay naka-fully close. Yan. Ayan po, naka-fully close yung inyong carburetor choke plate. Kapag na-reach niya na yung normal operating temperature, maghihintay kayo ng ilang minuto, siguro mga
5 to 10 minutes, ma-reach niya na yung normal operating temperature. Kapag tinampakan nyo yung accelerator pedal, yan, ito po yung sa idle accelerator pedal. Pag tinapakan nyo na ng isa lang is automatically mag-o-open yan. Yan po. Automatically mag-o-open yan. So yan. Makita nyo ito. Ayan po. So automatically kapag in-accelerate mo ng isang beses lang is automatically mag-o-open siya. Yan. Yan guys. So yan po ang purpose ng choke plate. Kapag ang inyong sasakyan is nasa cold start pa lang. Marami din po kasi akong nakikita at saka naririnig about sa mga carb type na sasakyan na bakit nga raw yung kanilang sasakyan kapag umaga is matagal i-start or hard starting, pero kapag mainit naman po is one click na lang. So minsan po hindi lang sa carburetor yung cause ng hard starting, minsan din po ay nagpo-cause yan kapag itong carburetor kasi meron naman itong mga vacuum. Kapag yung vacuum may mga vacuum hose nyo ay nabunot, talagang minsan ay magkukos yan ng hard start kasi magsisingaw. Or minsan naman po ay yung distributor nagkakaroon ng moist ito sa loob. Ito po yung distributor, minsan ay nagkakaroon ng moist ito sa loob. So tanggalin nyo lang yung kanyang distributor cap at saka punasan nyo ng tuyo na basahan at aandar na yan ulit. Doon naman sa mga nagdi-day ng makina o nagpapalit ng timing belt, nag-re-timing ng distributor, before po kayo mag-disconnect ng distributor, make sure po na naka-timing yung gear niyo sa top, yung piston, at saka naka-top din yung camshaft para hindi kayo mahirapan pagbalik, binalik niyo yung distributor assembly. Tsaka kung magpapalit din kayo ng timing belt, make sure din na naka-timing siya para mas mapadali yung pagkabit niyo. Hindi yung tatanggalin nyo lang yung timing belt at tsaka nyo pa i-timing yung gear. So maling gawain po yun. So mas mainam po na i-timing muna bago i-disconnect yung timing belt. Ayan. So maraming salamat po sa panonood. Sana mayroon kayong natutunan sa araw na ito. Ito ay para lamang po sa mga baguhan o mga car owners na gustong malaman yung mga ganitong problema ng sasakyan. Ayan. Para din po sa mga mekanikong may alam na. So ayan, sinishare ko lang din po ito. Hindi naman po ganun ako kagaling sa ganitong usapan. Kung may pagkukulang po, dagdagan nyo na lang. Ayan. Or comment down below na lang kayo sa ating page or sa YouTube channel. Maraming salamat po. Pa-follow and share. Tapos punta na rin kayo sa YouTube channel natin. Subscribe na rin po. Yan. Maraming salamat po. God bless.